Mama, kamusta na di na? Tayong lagi nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna, di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba, dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mo. Love is sweetest at its perfect time. Hello J-fans and people of the Philippines. Ayan na nga, muli na namang nagbabalik ang inyong nag-iisang Kuya Step, ang inyong sugod surprise ambassador or ang inyong surprise ambassador. At ngayon nga, exactly today, mabalik tayo sa Balungay, Calabanga, Camarines Sur. Dahil isa na namang mag-asawa ang ating susurpresahin at hahandugan ng panalong sorpresa. Sino kaya ang mag-asawang ito? Excited na ako kung sino ang mamimit natin mamaya. Pero bago ang lahat, wag na wag niyong kalilimutan ang aming social media account. Ting na magpo-post sa inyong screen web, Facebook, Instagram, and of course our YouTube channel. Para noon palagi kang updated sa lahat mga videos and sa mga pakulo ng JFS Petals and Services. At this juncture, tingnan na natin kung ano ba yung mga items na marireceive ni nanay at ni tatay. Okay, so as you can see, syempre, dahil mag-asawa ang ating susurpresahin, bibigyan natin sila ng hilamang isang sash, pero tag-isa dapat sila. Okay, so maganda ang ating setup ngayon with a combination of yellow and red. Starting with our packages, or yung ating mga items, ang ating spaghetti, syempre ang ating kakanin from Ningning's Kakanin. We also have our picture frame, yung picture nilang mag-asawa, as well as babasahin natin yung letter. Syempre galing ito sa surprise sender na nagpadala ng mga items na ito, at syempre kung ano sila yung dahilan kung bakit tayo naririto. Okay, meron pa tayo dyan ang target lock ng lahat, yung ating lumpia. Sa likod lamang tayo dahil napakainit nga ng tambucho. Syempre, dahil bigatin ang ating susurpresahin ngayon at napakaraming ang pakulo at pasabog, hahandugan natin siya ng customized cake. At mamaya, may ilalabas pa tayo dyan na pasabog. Malalaman niyo yan maya-maya, kaya naman kapit lang. Meron pa tayong stuffed toy na napakalaki na pink, bigay natin yan kay nanay. And syempre, ang pangmalakasan at syempre ang kabog sa lahat, meron tayo ngayong fresh bouquet or fresh flowers. And may laman din niyang salapi na nagkakahalagang not just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 25, but 30,000 pesos. Yes, ganyan nga kasosyal si nanay at si tatay. Okay, so yan ang mga items na dala-dala natin dito all the way here at Balungay, Calabanga, Camarines Sur. Excited na ako sa mga seafoods na matitikman natin mamaya. Kaya naman, this is once again your surprise ambassador na si Kuya Steph. It's JFS na yan. Mama, kamusta na di na? Tayong lagi nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna, di ba pwedeng ikaw muna? Touchdown, andito na nga tayo sa Barangay Balungay, Calabanga, Camarines Sur, and hanapin na natin si nanay. And ngayon pala J-fans, yung gagamitin kong prank is pag-ibig prank. So ang gagawin natin, yung anak niya ay hindi nakakapagbayad ng kanyang monthly contribution sa pag-ibig. Then syempre dahil hindi nakakapagbayad yung anak niya, ang sisingilin natin yung nanay na sasabihin natin na siya yung guarantor. Pero bago yan, bago natin puntahan si nanay, gusto ko muna palang i-shout out my closest friends at Naga College Foundation. Shoutout sa inyong dalawa. First kay Mr. Giro Salem and as well as kay Mr. Ken Madrid. Hello po sa inyong lahat. And so puntahan na natin si nanay dahil nga excited na ako dahil ang alam ko
sabay yung birthday ng mag-asawang ito at 1 oras lang daong pagitan. Wow, talagang destiny ang tawag sa bagay na ito. Ayan, tara na, puntahan na natin si nanay. Ma'am, pwede po magtanong. Dito po ang bahay ni Ma'am Daisy. Briosco, ano po? Ay, kayo po, ma'am. Hello po. Ngayong araw po, ako po si Agent Steph po. Mula po ako sa Pag-ibig. Okay. Assign po ako dito sa Bicol Region. Aware po ba kayo na may kinuha pong Pag-ibig housing si ma'am po? Si Ma'am Bell, yung anak niya po, meron po. And aware din po ba kayo na meron po siyang existing na financial obligation sa amin? Pero po, nung mga nakaraang taon po, active po siya sa paghulog ng kanyang monthly na contribution po sa Pag-ibig. Pero po, nung mga nakaraang buwan, actually po, 5 months na po siyang hindi nakakapag. Ay, nakabayad po siya. Wala pong ano. Alat po na. Galing sa Manila. Kaya po pumunta po ako dito. Opo. Kaya ako po yung napunta po dito para po ipaliwanag. Yung asawa niya po ang nagulog doon. Kaya ang gagawin po natin yan, kasi ang nakalagay po guarantor po sa Pag-ibig po, kayo po ang nakalagay na guarantor, kayo po ang pinuntahan ko dito since alam ko pong si ma'am ay overseas Filipino worker po. Tama po. Ay, birthday niyo po. I'm so sorry po ha. Pero I just want to remind the both of you po na kailangan niyo pong magbayad ng financial obligation po na 6 months na po kasing past due si ma'am, hindi po nakakapagbayad sa amin. Amounting to 60,000 na po. Pero nagbayad na ron. 5,000. Pwede daw. Opo. Kasi yung asawa niya kasi ang nag-asikaso doon, may kasama pang abogado. 60,000 na po yung kailangan niya pong bayaran. Maganda. Ang gagawin po natin ngayon, dahil po pinapunta na po ako dito ng main office, ako po yung manager po dito sa Bicol Region po. Ang gagawin po natin, papapirmahin ko po kayo ng letter na ako po ay formal na nakarating po dito and makikipag-ugnayan din po ako sa inyo the same time kay Ma'am Bell mismo po. Ano po, papareceive ko po sa inyo na ako po ay nakarating dito. Kasi po gusto ko po kayong prangkahin, nanay ha. Pag hindi nyo po yan naayos within this month po, aasikasuin na po namin, legality po tayo, nanay ha. Kailangan nyo na pong makapagbayad po ng... May resibo pa yun. Asawa niya yung bigkasan na nga dahil 5 buwan na ron. Ay baka po hindi nakapagbabayad. May abogado pa kung kasama. Ay, malilinawan po natin yan, nanay, kasi po... Pinadala ng anak ko. Magpapadala po kami Pinadala ng sa ano. asawa niya. Sige po. Ngayon po, nanay, para po ano, papakita ko muna po sa inyo yung ano po, yung letter. Pwedeng makuha yung bahay kay Belinda. Po? Bahay pwede mabawi. Opo, babawin po namin yun pag hindi nyo po na... Legal lang po tayo, nanay. Opo. Yung, opo, 60,000 na po yung hindi niya po nababayaran. Ay, kanina dahil nababayaran ni Belinda. 5 bulan. Pag 60. Kasi kasi ang asawa niya kasi nag-asikaso. Sige po, para po ano po. Pirmahin mo na muna. 5 buwan po. Apo, mamaya po kukunin ko po yung number niyo po. Papapirmahin ko lang po kayong mag-asawa bilang guarantor. Ano po? Pero okay lang naman po yan. Hindi naman po ibig sabihin na pumirma po kayo ay makukulong po. Hindi naman po. Ang alam mo lang po kasi nabayaran yun ng asawa niya kasi daw 5 buwan nang hindi nakaka... Okay po. So if that's the case po, matitrace naman po namin yan kung talaga po. May kasama pang abogado. Kasi wala pong pumapasok sa account ni Mami. Wala. Hindi po ako makakarating dito. Matagal hindi nakakabayad si Belinda kung 60,000 ang hindi nababayaran. Pumirma ka na lang muna. Opo. Papirmahin ko na lang po kayo, ma'am, ng ano po, ng letter po, nagpapatunay po na nakarating po ako dito. Ano po? Kayo pong dalawa po. Dahil kayo po kasi... Si Belinda na may nagputing nakikiulay na araw kayo sa kanila. Sige po. Patunay yan. Para at least ano po. Pasensya na po, birthday niyo po. By the way, happy birthday po sa inyo. Okay lang po, papapirmahin ko naman lamang po kayo naman. Relax lang, relax. Ano na? Naiban. Pero po, ano po, nakakapagbayad po ba talaga siya?
asawa niya. Inulugan niya yun. Kasi nga, sabi niya, ilang araw na lang. Ayun! Asawa niya. May kasama mga abogado. Kunin ko muna po yung data. Ito po Mama, kamusta na di na? Tayong lagi nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauna. Di ba pwedeng ikaw muna, akin ang pangamba? Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing muna. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Dito po kayo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, dito po kayo, Nana. Sa gitna. Yan lang sa taho. Okay, pwede bang makarequest tayo dyan ng tubig? Painumin natin ng tubig si Nana. Dinervous to si Nanay sa akin. By the way, hello J-Fans and sa lahat ng ating mga subscribers. Andito na nga tayo sa Balungkay, Calabanga, Camarines, Sir. At kasama na natin si Ma'am Daisy and si Sir Edgar na kinabakan ng sobra. Ayan. Painumin muna natin ng tubig si Nanay. Pero bago ang lahat, sa lahat mo nang narito, maaari po ba akong mag-request isang masigabong palakpakan po para sa mag-asawang ito. Alright. So once again, andito na po ang inyong pinaka-paboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa, ang JFS Petals and Services. At syempre ako ang inyong kasama ngayon, si Kuya Steph. Okay, so ngayon handugan natin si Nanay at si Tatay ng kanilang stash. Hanapin natin yung isa. Nasaan yung isang sash? Ay, isa lang. Okay. Ilagay na lang natin kay Tatay kasi Nanay kinakabahan. Okay. Nakasulat po yung happy birthday. Kaya pagpasensya niyo po, Nanay, ha? Magaling po ba ako mag-prank? Sobrang galing. Pero ako din ba magaling? Nervous si Ma? Okay. Kalamayin niyo muna po ang inyong loob. Inhale, exhale mo tayo. Inhale. Exhale. Okay. Dahil balita ng JFS Petals and Services ay kaarawan nyo daw po ngayong mag-asawa. Tama po? At naka-couple shirt pa kayo. Wow, the boss and the real boss. Wow. Ilang taon na po kayo ngayon, ma'am and sir? 60. Parehas po kayo. And balita ko, correct me if I'm wrong, isang oras lang daw po pagitan ng birthday nyo. Tama? Eh, hindi naman. Ngayon po. Basta naaram ko Magka-birthday po. magka-birthday po kami pagkuha po ng mga Tapos 60 years old po kayo pareho. kami sa family. Nagkuha ko yung mga Yun yung tinatawag talaga, J-Fans, na destiny. Ayan. At dahil Nanay, kinabahan ka ng sobra, andito si Kuya Steph, hindi para pakabahin ka, hayaan nyo naman po akong bumawi para sa inyo. Okay, sa pamamagitan ng ating mga panalong items. Ayan, yung mga bata chikiting natin, ipag-init muna natin. Okay, Nanay, para sumaya Nanay ang iyong handaan, bigyan natin si Nanay ng kanyang bilao ng spaghetti. Palakpakan naman po natin si Nanay. And syempre, bigyan din natin ang mag-asawang itong mix kakanin mula sa Ninglings Kakanin. Isang masigabong palakpakan muli po. At syempre, ayan, ilang taon kaya kayo dito? Bigyan natin sila ng picture frame. Ayan o. Wow, pakita muna natin sa camera. Ayan, bigyan natin sa kanila. Ma'am, hawakan niyo po. Ayan. And syempre, hindi dyan nagtatapos ang ating mga items dahil meron pa tayong customized cake. Ayan, customized cake po yan para kay Tatay. And syempre, ang target lock ng lahat, ilabas natin ang fried chicken at ang lumpia. Nasa loob po. And ito, ilabas na din natin, pahawak natin kay Sir na lang. Ayan, ang kanyang stop toy, na pink na pink. Siyempre, babasahin natin mamaya itong letter na naka-print dahil social kayong mag-asawa. Ito po ay galing sa taong nagpa-surprise po sa inyo or nagpadala po ng mga items sa inyo.
para sa inyong dalawa. Pero hindi lang po siya nagtatapos, J-Fans, at sa lahat ng mga nanonood dyan, hindi po siya nagtatapos ang ating mga items. Dahil ilabas na ang ating pangmalakasang item. Okay, mahal po kayo magbilang ng 1 to 10. 1 to 10 bilang. 1, 2, 3! Dapat simula sa 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Okay, isang tingin, pataubin ko. Ilan po kaya ang laman nito? 60. Ilan po? 60,000? 30. 30? Okay, tingnan na. Ilan po? 60. Okay. So, ang laman po ng bukli na ito na ibibigay natin kay nanay is amounting to not just 10, 20, 30, 40, 50, 60 divided by 2, 30,000 pesos. Okay. Pakita niyo po nanay ang face niyo po. So this is 30,000 para kay nanay. And syempre si tatay, dahil lalaki naman daw, wag na, say na lang po kayo. Okay. Kumusta po nanay? Si nanay muna interview natin dahil si nanay umiyak ng bonggang-bongga at kinabahan. Kumusta po nanay yung birthday? Ay, walang kang Para anong tanong ko po sa inyo nanay? Kinabahan po ba talaga kayo sa prank kayo? Grabe. Okay po. So, yung totoo po talaga, it's just part of our prank para po mas maging maganda yung pagbibigay po namin ng sorpresa sa inyo. And yung mga bata dito, wag muna tayong maingay ha. Wala tayong free 500 pag maingay tayo. Ano? Mamimigay si nanay ng tagpa 500 mamaya. Lalo na sa kanyang mga kumarites. Kumaring marites! Palakpakan! Ay, alam, madami ang nagpalakpakan, madaming marites dito sa Balongahe. Okay. Nanay, hindi lang yan yung mariresibo dahil mamaya kasama namin ang aming instant haranistang si Kuya Gab. Mamaya kakantahan ka ni Kuya Gab ng mga kantang alam kong mga paborito mo. And syempre, ipasok na luningning pasok. Kahit hindi pa man Valentine's Day, mauna na po kami sa pagbibigay ng heart shape na foil balloon na pulang-pula. Ayan. 6 po yan. Tag-tatlo po kayong mag-asawa. Okay. At syempre, andyan ang ano. Huwag na natin sabihin. Okay. Si tatay naman kausapin natin. Siguro bahawak na lang po nito dahil na natatakpan si nanay at si tatay. Gitna po tayo, ma'am sir. Gitna po. Huli yan ni Nuno. O, garahan naman o. May tanong lang, kumusta po sa inyong birthday po? Okay lang po. Mukhang galit po kayo sa akin. Kinabahan din po. Ano? Napaiyak si tatay. Sino ba naman ang hindi kakabahan sa 60,000 ka birthday? Ano po? Pagbabayari ng 60,000. Si nanay nakita ko kanina, ay hindi, nagbayad na kami 12,000. May abogado pa daw. Ano po? Apo. Hindi po kayo na nanay. Nanay, sabi ni nanay, natupad na daw ang kanyang pangarap dahil sa Facebook niya lang daw ito napapanood. Ngayon nanay, maniwala po kayo dahil mamaya lang po or sa mga susunod na araw, kayo na po ang makikita sa Facebook, kaya magpaganda po kayo nanay through our social media accounts. Kayo mga nandito po, i-search nyo na po ang JFS Petals and Services, pa-follow na din po and paki-like ng aming page at syempre ng aming YouTube channel para mapanood nyo po ang instant artista ng Balongahe, Calabanga, Camarines Sur. Palakpakan natin ang Sharon Cuneta at ang Robin Padilla ng Balongahe. Okay. Ngayon nanay, dahil kinabahan ka, para naman maging madamdamin tayo ngayon at syempre para lalo ka pang umiyak. I think mas iiyak ka sa letter na ito. So, yung letter po na ito nanay ay galing po sa taong nagpadala po ng mga items na ito. Alam nyo kung sino siya. Sino po? Si Ate El. Wala nang iba. Okay. Makinig po ang lahat. Okay. Dear Mama and Papa. Quiet tayo everyone.
Surprise! O, diba? Bongga. Ha. Happy birthday or happy 60th birthday po sa inyong dalawa. Naway napasaya ko kayo ng sobra. Miss na miss ko na po kayong lahat. Papa, huwag ka na pong magtampo or magalit sa akin dahil hindi po ako nakapagpaalam sa inyo. Patawad, Papa. Lahat naman po ng ito ay para sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo. Pati na po tayo, Papa, ha? Salamat po sa pag-unawa. And para naman kay Mama, salamat sa lahat-lahat ng sakripisyo mo sa akin sa kabila ng mga pinagdaanan ko sa buhay. Lalo kayong naging matatag at pinaramdam nyo sa akin ang sobrang pagmamahal para muli akong lumaban sa lahat ng hamon ng buhay. Mama, mahal na mahal po kita. Wag na po tayo sanang mag-aaway sa cellphone, ha? Huwag mo na po kasi akong pagagalitan. Love you po, Mama. Mama and Papa, miss na miss ko na po kayo ng sobra. Lagi po kayong mag-iingat. Aalagaan lagi ang sarili. I love you, Mama and Papa. See you po sa aking pag-uwi. Lubos na gumagalang at nagmamahal, Nene. So yan po yung letter ni Ate Bel or Nene po yung tawag niya. Ngayon po, ano naman po yung masasabi niyo po kay Ate Nene? Ikaw na muna, tatay. Okay, curious lang po ako, tatay, ha? Bakit po may tampuhan po ba kayo ng anak niyo dahil hindi daw po siya nakapagpaalam? Di po ba kayo sang-ayon na lumipad po siya ng ibang bansa para po makipagsapalaran? So in short, hindi po talaga sang-ayon si tatay na lumipad po si Mama. Kaya nga na naging aalis naman po sa Ba't mo si Tanus? Kasi ano tagilid ako from Yan, ikaw naman. Yes. Yan naman, tatay, ikaw naman po. Magbigay naman po ng kahit konting mensahe po para sa inyong anak. Dahil for sure, magiging napakalaki po yun para sa kanya yung marinig po ang mensahe ng kanyang tatay. Ay, ako pumunta na Rio! Pumunta na Rio! Tayo mo na kani ang panalaw. Mas malakas pa nga ang ingay ng mga batang are compared sa mensahe ng mag-asawang ito. Okay, maaari po ba ako mag-request? Sino po ang mga nanay po ng mga anak na ito? Dahil sila po yung aking bubugbugi ng very life. Okay. Okay, request na lang po para kay Ate Nene or para kay Ate Bel. Para po makarating yung inyong pinakamatamis na halik po para sa kanya. Flying kiss po kayo ng sabay papunta kay Ate. 1, 2, 3, go! Flying kiss! Ayan. Flying kiss man. Iman! Dito po kayo, nanay. Ano? Nay, layo po kayo ng layo, nay. Makakarating na po tayo ng loob ng bahay na. Okay. Kailan pa po nagsimula yung handaan nyo dyan kanina? Mukhang toma na po yung lahat. Pinutuli mo man ron. Ha? Alas 2. Hindi pa naman po tatay lasing. Maya-maya pa marami. Ngayon, dahil nanay at tatay nagbigay kayo ng mensahe para kay Ate Bel, ngayon naman, syempre, mensahe nyo para sa isa't isa. Starting with you, nanay. Anong mensahe mo para kay tatay? Ang side ko sa Gurong ibo. Gurubag. Huwag ko na samaan ko sa mabalakay. Kada pulong po dati. Bigat na laman. Bro, ako sinat bro. Ako sinaro mo kayo. Okay, ikaw naman po, tatay. Ano pong mensahe niyo po para sa inyo pong napagandang asawang kamukha ni Sharon Cuneta nung dalaga pa po? I love you na lang na. Hindi ko po ramdam ang pagmamahal. Ano ang request ng bayan? Kiss! Okay.
Mamaya, nasabik si Nana. Okay, so pagbilang ko ng 3 kiss po ha. Yung parang 16 pa lang po nung nagliliguan pa lang po kayo. Okay, in 3, 2, 1, request ng bayan, kiss! Ay, hindi lang sa chicks, dapat kiss. 1, 2, 3, nahiya si Nana. Dagdagan ko yan ng 30,000. Ayan, palakukan po natin. Si Nanay at si Tatay. Okay. Ayan. Salamat at tumahimik na po ang lahat. Ayan. So kung iniisip nyo tapos na tayo sa pagpapasaya kay Nanay at sa paghahandog ng mga sorpresa or items na tiyak kong nagustuhan nila. Eh nagkakamali kayo J-Fans at sa lahat ng nanunood dito dahil sa aking pagbabalik ipagpapatuloy natin ang mga sorpresa ang ihatid natin sa mag-asawang ito. Kaya naman, kapit lang. Alright, so naiba na nga ang ating place dahil syempre napakainit nga sa labas. Okay, so dito natin sa loob ng kanilang bahay pagpapatuloy yung sorpresa para kay Nanay at Tatay. So anong gagawin natin ngayon? Syempre, haharanahin siya dahil tumutugtog na yung ating instant haranistan si Kuya Gab na na-miss ko ng sobra. Ayan. So ngayon Nanay at Tatay, kakantahan po kayo ni Kuya Gab para man po kahit pa paano maramdaman niyo po na babalik po kayo sa pagkabata at pagkadalaga. Huwag na natin patatagalin pa, tawagin na natin ang ating instant na haranistang si Kuya Gab. Kuya Gab, take it away. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream that you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. You lift me up when I couldn't reach. You gave me faith cause you believe I'm everything I am because you love me. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me. You lift me up when I couldn't reach. You gave me faith cause you believe I'm everything I am because you love me. I'm everything I am because you love me. And so yun ang first song ta Mami and Daddy. Igwa pa kitang sampang song. Baka gusto nito mag-Puro Riley. Ay, ano? Ayan, madali lang. Tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ikaw ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y kanet sa kapi. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mga
natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit mabuti na ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo ating pangako, ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok mo. Palakpakan natin si Mami and Daddy, guys. Alright! Palakpakan muli natin si Kuya Gab, ang aming instant haralista. Okay. How was the song, Nanay? Kumusta po yung kanta ni Kuya Gab? Masaya. Ikaw naman, tatay. Nagustuhan niyo po ba? Parang gusto ni tatay yung ano, bilog. Na naman ang buwan. Kaya ba yung Kuya Gab? Kayang-kaya. Okay, patutuin nga natin bilog ang buwan para magpasaya si tatay. Sige, tatay, oh. Bilog na naman ang buwan. Thank you so much, Kuya Gab. Yan, napasaya na natin si tatay. Okay, ngayon na niya, tatay, magkano po yung hinihingi kong pera sa inyo? Nagpa-prank tayo. Magkano po? 60,000. Po, magkano po? 60,000. Okay, ngayon na binigyan ko po kayo ng 30,000 dahil sa pagiging masipag at dakila nyo pong ina. Ano po sanang balak mong gawing mag-asawa sa 30,000? Sa bahay. May napuntahan. Yes, yun yung importante. Dapat, sabi niyan sa Bicol, pasigurado kasi yung pera sa ibang bansa ay hindi kinakita ng basta-basta lang. Ayan, so, sabi ni nanay at tatay, ay, Diyos ko na eh. Okay, sabi ni nanay at ni tatay, yung pera daw na 30,000, ay gagamitin nila sa pagpapasimula ng bahay. And that is a good decision, nanay and tatay. Ngayon, dahil syempre mabait si Kuya Steph, bibigyan ko po kayo ng cake dahil syempre para po maging kumpleto ang selebrasyon ng kanilang birthday. Tama po ba? Yes, my birthday cake sila. Okay, so ngayon Kuya Gab, okay pa ba tayo dyan? Okay, everyone, kantahan natin si nanay at si tatay ng kanilang birthday song in 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so once again, happy birthday, nanay at tatay. Ngayon po, it is a perfect time to blow your candles. But before that, syempre, make your wish, nanay and tatay. Okay, tapos na nanay? Ang haba ata ng wish ni nanay. Okay. Sabay na po kayo, 1, 2, 3. Okay, thank you so much. Palakpakan natin si nanay at si tatay. Ayan. Siyempre, dahil narinig ko kanina na magpapasimula po ko sa pagpapagawa ng bahay. Tama po. Okay, lubos-lubusin ko na ang kabaitan ni Kuya Steph. Lubos-lubusin niyo na pang pagiging mabait ko. Ngayon po, nanay, gusto niyo pa po ba ng additional po na pandagdag sa ano po, sa bahay niyo po? Gusto niyo pa po ba? Parang ayaw ni nanay at ni tatay. Gusto niyo pa po ng pandagdag po sa pagpapagawa ng bahay po? Oh, ay. Sagot! Nakasan kasi. Ano po?
Gusto, syempre. Ikaw po, tatay, gusto niyo po ba? Mabait po ako ngayon. Early Christmas gift ko na po ang ibibig, nabubulong tuloy ako. Early Christmas gift po. Okay, ngayon naman, tatay, dahil syempre, si nanay, binigyan na natin si nanay ng kanyang bouquet. Hindi naman ako papayag na hindi natin bigyan or parangalan ang tatay, ang dakila at masipag nating mga tatay. Na si tatay, ano pangalan ng tatay? Si Tatay Edgar. Ngayon po, tatay, meron tayo ditong cake. Pero ang cake na ito, tatay, hindi basta-basta dahil pag mali pong ang inyong nahawakan, bigla po itong sasabog at lilipad. Kaya po, kailangan, tatay, tama yung hawak nyo. Bibigyan kita ng 3 chance kung alin ang hugutin nyo. Kung yung isang kandila, yung isa or ito. Ano po, tatay? Pwede din dito sa mga pula. Ano po? Okay, ngayon ituturo nyo, tatay. Anong first choice nyo? Alin bubunutin nyo po, tatay? Ito daw para marami. Okay, second choice sana, tatay. If ever na mali ito, alin sana bubunutin nyo? Ito po. Ito kanilang ito. Okay, third choice. Gilid muna tayo, baby boy. Budol ka pa ni! Alin po, third choice nyo, tatay? Alin po sana bubunutin nyo? Bilang pa si tatay. Nag-decode si tatay. Ano po? Ito daw sana. First choice si tatay ito. Second choice na daw ito, kanilang ito. At last choice ito. Ngayon, tatay, alin yung decision nyo sa 3 tinuro nyo? Dahil, syempre, pag mali yung bunot nyo, tatay, sasabog po ito at lilipad po itong cake nyo po. Ano po? Ito na lang daw. Okay, ito daw yung bubunutin ni tatay. Okay. Ang tanong ng bayan, paano po kaya ito mabubunot? Ngayon po, tatay, pinag-lolok ko lang po kayo. Ang bubunutin nyo po dito, tatay, is this one, yung may happy birthday po na icon. Pero hinay-hinay lang po sa pagbunot. Ano po? Okay. Sabay-sabay nating bilangan si tatay. Simula 10 pababa. Okay, 1, 2, 3, go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Tatay! Tulungan niyo muna na. Okay, hinay-hinay lang po. Dito na po ang hawak. Yan. Okay, may nakikita na tayong color yellow. Isang 500. Pangalawang 500. Here we go, 3 500. 4 na 500. Ilan na ang 4 na 500? 2,000. Magaling si nanay. Tulungan niyo po. Yan, ikaw po na ang si tatay po ang taga-angat. Wow, ang haba. 500. Another 500. Wow, blue na po, blue. Alright, so once again, J-Fans, we are live here at Balongay, Calabaga, Camarines Sur. Oh, ang dami. Taranta na si nanay, taranta si Okay, kaya. Ang tanong ng bayan, kaya ba today? Kaya. Let's go. Ayan. Okay, itabi muna natin itong cake nila. And, ayan. Ang sarap. Okay, sarap ko muna ang aking opisina. Okay, dahil kanina, naiihina po talaga ako. Ayan. So, i-reveal natin. Okay, yung makakahula, merong libreng sampal. Okay, magkano po kaya lahat ng ito? Ayan, ang haba, oh. So, tama nga po kayo. So, ang ating money bouquet, ang ating money cake ay nagkakalaga po, tatay, ng 30,000 pesos. So, yung money bouquet ni nanay na 30,000 plus, yung money cake naman ni tatay na 30,000, total of ilan po? 60,000. Oh, ang galing ni baby. 60,000 pesos. At ang bagay na yun ay pinapalakpakan ko. Ayun. Ngayon po, tatay, dahil syempre, may 60,000 po kayo. Alam ko ngayon, may masasabi na kayo kay Ate Bel. Anong gusto niyo pong sabihin kay Ate Bel? Kausapin niyo po si Ate Bel. Ano po si Ate Bel? Hello po, Ate Bel. Talaga? Anong gusto niyo sabihin kay Ate Bel? Maraming salamat daw. I love you. Okay.
naman nanay, ano po gusto niyo sabihin kay Ate Bel? Additional message po. Salamat naman po sa iyo, Maray. Ang sabi ko lang, ingat ka lang palagi. Magdasal. Walang ibang patuloy pa rin ang buhay. Kahit nalulungkot, patuloy pa rin. Yan yung kailangan. Matuto tayong malakas ng ating fighting spirit. Laban lang sa Laban, laban. Ngayon po, nanay at tatay, balita po, ito yung pangarap po ng inyong anak dahil matagal pa daw po, ito na po yung gusto nilang gawin or bilang sukli sa lahat po ng pagsasakripisyo ni Ate Bel. Naiiyak na nga si Ate Bel habang kinikwento ko. Ang alam ko po, matagal niya na po itong pinagpipilihan. Simula daw po nung nagtatrabaho pa siya dito hanggang sa lumipad po siya pa ibang bansa. Ito po yung kanyang tanging pangarap para naman daw po maramdaman niyo po yung balik ng sakripisyo niyo po para sa kanilang magkakapatid. Gaano po kayo kasaya nanay na may anak po kayong ganyan? Ganyan po yung mindset. At syempre, good news kasi ngayon yung pagsisimulan po na inyong bahay, 60,000, malaki-laki na din po yun. May magagawa na po. Pwede na tayong makapagpagawa ng isang CR? Hindi, CR na di tiles na CR muna. Okay, so with that, maraming salamat kay Ate Bel for choosing the JFS Petals and Services. At syempre, hatakin natin si Kuya Gab, pagkita natin Kuya Gab, pasok. Ayan, kasama natin si Kuya Gab and the rest of the JFS team. Nanay at tatay, sa pagbilang ko po ng 3 at sa lahat ng mga nasa loob ng bahay, magbababay po tayo sa ating camera para may excite na tayo sa YouTube channel. Okay. Pero bago ang lahat, mamaya may gagawin tayo. Ano po, dahil marami kayo. In 3, 2, 1, and Kuya Gab, bye-bye. Bye-bye po tayo, nanay. Bye-bye. Ayan. Ayan.